Good. Installing oil filter for H-9. Haval. H-9. This is the rubber or gasket. Do it! This is my evidence. See? Just do it! So yun po ang kailangan natin gawin. Kailangan i-secure natin yung ating gasket ng oil filter. Kasi pag nilagay po natin yan, nakataob. So may tendency po siya mahulog pag hindi natin tinignan mabuti. At yan ang number 1 nagiging issue ng H-9. Ano po kasimple pag-install sa oil filter. Ng oil filter ng H-9. Same 6. Hapit lang po. Baka yan, wala po tayong leaking dahil sure po na nakakabit ang ating rubber. Not leaking. Oh my God! This H-9 Haval 2017 model. Ito ang nag-go makan niya. Okay.